malaki, ilang buwan. Yung nilagay mo na panoon, sila noon, talagang bumubula pa rin siya hanggang buwan. Pagka sobrang tigas, tumatagot. Hanap ng paparaduhan na pa rin yun. Kaya, Pero naparaduhan din niya. naparaduhan din, no? Wala na. Saka hindi siya masyadong nakakatakbo kasi, kaya hindi siya masyadong umiikot. Okay, Mga bitak pa siya. Sige lalabas niya yun, tubig pa lang. Good morning guys, papunta tayo ngayon sa Santa Cruz, Zambales at magpapapalit tayo ng gulong. Ibabalik ko lang yung dati kong gulong na ginamit noong Lakay Endurance kasi pudpud na yung aking stock sa 17,000 kilometers. Okay na yun, sold na yung isang gulong ko na stock. I-flex ko nga rin pala si Sir Red 4Speed dahil maraming nagme-message sa messenger ko at nagsasabing, oh, Paps, napanood ko yung vlog ni Sir Red Motovlog, andun ka pala, nandito po pala siya. Yes po, ang dami nag-screenshot, screen recording. Ang sarap sa pakiramdam. Eto po, panoorin po natin yung ilang eksena po namin nung nakaraan. Tayo sa motor at eto, may ano pangalan mo, sir? Regine Manila, sir. Oh, Sir Regine, maraming salamat. Nagbo-vlog po kayo at pwede nating endorse. Anong channel mo, sir? Regine Manila, Motogen. Okay. Sige po, bigyan kita ng sticker. Sige, sir. Salamat po. Thank you po. Good luck po sa inyong vlog, sir. Salamat, sir. Opo. Thank you po. Ayan, salamat Boss Idol Red Motovlog. Shout out na nga rin pala sa IMRC, ang aming admin si Sir Renz Pulido, aming presidente si Algie Marti, at saka si Vice President Ruel Marmeto. Paps, Santa Cruz. Pasok at pilid. Ayan, at may checkpoint tayo dito dahil gawa ng tayo ay nasa boundary ng Zambales at Pangasinan, Region 1 at boundary ng Region 3. Hindi ka na? Ha? Pakulit ng gulong. Ayan, at patawid na tayo rito ngayon sa Zambales. Isang checkpoint na naman dito para naman sa mga taga Santa Cruz. Santa Cruz, sir, papalit ng gulong, magpa-maintenance. Papalit ng gulong? Sir. Saka ipantawad na? Ipantawad, sir. Wala kang medical ka? Meron. Sige ng medical ka? Sa ambulance po ako, sir. Ambulance.
Ayan, malapit-lapit na tayo. Shoutout na rin pala sa aming Game Changer Society Pangasinan na pinangunahan ng aming admin si Sir Frank Manalo, President namin si Sir George Ordonio, at saka aming Vice President Mike Kevin De Vera, si Lakwachero Vlogger. Ayan. Sa mga hindi pa nakaka-subscribe sa aking channel Motogen RM, subscribe na po kayo at click ang notification bell para maging updated kayo sa aking susunod na pang mga videos. Laki ah. Oh, laki, ilang kwan. Yung nilagay mo na panoon, sila noon, Oo. talagang bumubula pa rin siya hanggang kwan. Pagka sobrang tigas, tumatagos. Siya. Hanap ng babaraduhan niya pa rin yun. Kaya nga, Pero naparaduhan din niya. nabaraduhan din, oh. Wala na. Saka hindi siya masyadong nakakatakbo kasi, kaya hindi siya masyadong umiikot. Okay, Mga pagkagalit niya yung pitak na siya. yung ilalabas niya yung tubig po. Ayan guys, tapos na magpalit ng gulong at tayo'y uuwi na. Uuwi na ulit sa Pangasinan. Parang ang layo no? Region 1 to Region 3. Diba? Parang layo. Pero sa totoo lang, 7 kilometers lang po yan. Mula Santa Cruz to Infanta. Yan, sa mga nagpa-shoutout nga pala sa aking comment section sa aking YouTube. I am highly favored channel. Yan, shoutout sa iyo madam. Sir Marvin at si Sir Song Ching Po na from Taiwan. Pero alam ko taga Infanta rin yun eh. Kapatid niya yung isang grupo namin dito sa IMRC, si Papa FF.
Kasi baka masirang imahe nila o kaya baka akong pag-initan. Ayan, shout out sa iyo Ma'am Josephine Fernandez ng PNP dito sa Infanta. So ayun, dito ko natatapusin ng aking video. See you on my next vlog guys. Thank you for watching.